rack. No? So, yung tower case natin. Babayaran natin kay kuya. Muulan no? Yan, hello guys! Ayan. Meron kami ngayon unboxing. Anong tawag dito kuya? New Hawaii rack. Rack Hawani. Rack Hawani. Hawani Flow. Hawani Flow. Ito guys, second hand to. Through online. Kasi yung isa namin, sira na to kuya, no? Sira na siya. Ito kaya po naka-plastic kasi maulan, so dinala ng rider para hindi masira. So, unboxing natin ngayon ang ating Hawani. Ang galing patak. Hawani Flow. Rack Gaming PC. Ano to sa gaming PC to? No, get out of it. So, ayan. So, ikaw na side. Let's open. Give me the scissors. Give me the scissors. Give me the scissors. It's a big. Kailangan buhatin. Ba't kailangan malaki siya? Ano yun mo, mami? Parang ano siya. Bubuksan mong ganon. Yes. Let's see. Ito pa dito. Ano ito? Ano ito? Alisin mo yung ano. Yun. Yun, no? Ang mga ilalagay na mga lights. The fan. It's a fan. Where's the light? Pero may light na yan, di ba? Oh, light. Ayan yung mga puti. Light na yan. So, Iyan mo sa harap. light. Iharap, iikot mo, ikot. Ikot mo yung ano, yung... Yan, yan. Hindi ko nga kaya. Hindi niya ma-remove. Hawakan, ikaw mag-remove. Matigas. Oh, hawakan mo. Sige. Pwede ko na. Oh, salamin yan, mababasag. Alright. Tapos, ready mamaya. Tignan ko nga paano mo nilalagay. So, dito ilalagay yung mga, ano, mga fan. Tatlong.
aming bagong Rock Hawani Flow. So, yun yung pangalan nito, yung case ng, ito for gaming, gaming computer, ito yung case, gaming case. Rock Hawani Flow from Facebook Marketplace. Shout out, doon namin siya nakita. So, ito nga guys, kung mapapansin nyo, ito, meron siyang tempered glass. Tempered glass siya. Tapos ito, merong yung isang light. Then sa taas, merong dalawang light. Tapos dito sa front, merong tatlong light. Ang pinili namin guys is white. Pero meron naman siyang mga rainbow color na katulad dito sa keyboard. Pero mas nag-choose kami ng light. Tapos, ayan, tapos dito, ayan, dito sa loob, mapapansin nyo, kasi maluwag naman po yung space. So, meron kaming nilagay na mga cars. Kasi meron naman siyang space dyan. So, nasa inyo kung ano rin yung gusto nyo ilagay na ano dito. Parang, paano lang, pakuha ng attention. Para magandang tignan, di ba? So, yan. Ito siya. Ang nilagay namin is yung toys. Ayan. Ito yung Rock Hawani Flow na gaming. Ito yung yung case niya. So, yan. Ito yung effect pag in-off yung light. O, di ba? Ayan yung effect. Bakit meron tayong dyan? Ayan. So, ayan guys. Ang aming bagong gaming setup ng case.